Yun, magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Wala muna kaming vlog na ibubuy sa sa mga dagat saka sa kung saan kasi naghanda siya ng mga ilang araw kasi may laban siya ngayon sa boxing. Tingnan natin, try. Ito muna yung i-upload namin. Bali malayong lugar yung kalaban niya. Taga Buyog, Sorsogon. Subukan natin kasi winner na raw yun. Marami ng winner. First time ni Buboy lumaban ngayon ng boxing kasi palaro ng isang baryo dito sa amin. Malayo-layo rin, dayo rin kami. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang muna, doon na tayo magkita-kita sa ringside. Tika. Uy, nakahanda bang sikmura mo? Handa to, kahit anong mangyari. Kahit ano rin mangyari, kasi ilang araw din naman yan, handa. Sige, magkita-kita tayo sa ringside mga kaibigan. Kasama namin si Milenyo, yan, Waterboy. A few moments later. Kung paano kasi sa inyo. A few moments later. So yun mga kaibigan, laban na ni Buboy. Sana kayanin niya. Mukhang praktisado yung kalaban mga kaibigan. Ayun. Shadow yan. Shadow yan. Yan. Bakit ikato yan? Nag-exturum ba kaya? Nag-exturum. Diba? Mukhang magaling mga kaibigan yung kalaban ni Buboy. Mahirapan tayo. Kurang ka mag-vlog! Mahihirapan kayo ah! Boy, galingan mo boy. Mukhang magaling yan. Kalaban mo. Oh! Kurang ka yung vlogger! Oy! Bakit galing ka dito? Vlogger yan ha? Vlog ini vlog. Vlog. Oh, vlog! Magaling! Walang praktis. Isang tarado lang! Tingka! Ulap ako!
Di ba? Boy, ayos boy, ayos boy. Boy, boy, boy. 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 Suntok boy, suntok. Boy, ang oras. Boy, ang oras. Boy, suntok boy, ang oras. Boy, suntok boy. Suntok ang oras. Papirdi ka sa oras boy. Suntok. Lapugi na. Boy, nangyari boy. Boy, nangyari, kaya ba? Nagkahangin na. Ubus ang hangin. Ubus ang hangin. Ito, makusog ang hangin kanina. Oh, tama?
mga kaibigan, talo tayo. Walang ensayo. Walang ensayo sa limasag. Ayos lang yan, ayos lang yan. Kulang sa ensayo. Sa sunod na laban, makabawi tayo. Yun. Kaway-kaway, boys. 1 hour later. Yun mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Mag-outro na ako dito sa kasi kagabi hindi ako nag-outro. Yung hindi kami nag-vlog muna sa adventure sa mga dagat kasi ilang araw na. Kasi pinaghandaan nga namin ni Bubo yung ensayo niya sa boxing kasi may laban siya kagabi. Kaso aminado kami na medyo nagkulang talaga yung paghahanda kasi ilang araw lang. Yung kalaban niya kasi boksingero na talaga yun. Kaya ayun, talo. Pero ganun talaga sa boxing, may panalo, may talo. Kita nyo naman yung laban, kinapos si Buboy ng lakas ng mga third round na. Kaya hindi tayo mubra. So yun, dito na magsa-shoutout tayo dito sa video na to. Mga kaibigan natin. Diyan sa mga taga Santa Cruz. Shoutout sa inyong lahat. Si Melchor Apin, Jonah Conda, Nolan Espinol, Bok Akar, Dasi Hamon, Tinsog Kuwiti, Felix Piñero, Michael Apin, Noli Ara, Orlan Akar. Yon, shout out sa inyong lahat, mga taga Santa Cruz. Kung meron pa akong hindi na shout out, next video hanapin ko para ma-shoutout ko kayo. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat.